Napakaraming taong nagtatanong. kailan ba ipa-file yung letter, sir? Kailan ba ha, ipa-file? At anong letter yung ipa ko? So yan po yung sasagutin natin sa araw na to. Anong letter ang ipa mo sa mga letters na itinatanggap mo sa BIR? So, pag-usapan natin isa-isa, dahan-dahan, huwag ho tayong magmadali. At itong video to, inaalay ko to sa mga taong nangangailangan ng tulong at wala akong pambayad sa mga tax especialista. Okay? So, libre ho ito. Wala ho kayong aalahanin. Sumunod lang ho kayo sa process. Why, when to file what letter request? Yan ho yung ating titulo sa araw na to. Samahan niyo po ako. So, ang pag-uusapan ho natin, time. Kailan dapat i-file yung letter. So, gagamawa ho ako ng matrix. So, sa matrix na ito, ibig sabihin ho ng one day ho yan. Yung nakikita ho nyo riyan, one, okay. Ayusin ko ho itong aking one, five, fifteen, 30-60 days ho yan. Okay. So, ibig sabihin lang ho ng one, mga, mga bossing ko, pagkatanggap na pagkatanggap mo nung letter sa BIR, yung notice sa BIR, within that day, within that day, dapat umaksyon ka na. Okay? So, ID muna ako, ID. So, mo na yung letter. Halimbawa, nakatanggap kayo ng letter of authority. Ngayong araw na to, huwag mo paalisin yung revenue, officer. Oy, teka muna, bossing. Dito ka muna. Ah, huwag ka muna umalis kasi meron din ako iparireceive sa yung letter. Ganyan ho. O, nakareceive ka ng checklist of requirements, audit requirements. O, sir, huwag ka muna umalis kasi parireceive ko rin sa iyo yung letter answer ko narito rito. Ganyan ho, sir wag na wag yung paalisin. Yan ho, ibig sabihin, within a day. Ayan yung ibig sabihin ng one day. Ayan. Meron naman mga bagay na kailangan. Kailangan mo ng time para mag-isip. Merong five days, 15 days, 30 days, at saka 60 days. Okay. Anong-anong letter yung ipare-receive mo sa, ano, sa anong tamang panahon? Yan ho yung question eh. Anong Keni sir eh. Ito ho, laging mali eh. Yung letter ho ninyo dapat nag-uumpisa sa request. For example, for example, request for. Ayusin ko lang para makita ninyo. Ba, request for. Ano yung ni-request mo? State. State mo rito. Yan. So, ang letter nyo, hindi pare-parehas. Huwag kayong sumunod dun sa itsura na naitutunan natin sa eskwelahan, sa kolehiyo. Huwag kayong sumunod dun kasi hindi ho business letter ang ginagawa natin pag tayo ay nakikipagsulatan sa BIR. Hindi po. Hindi, nakakip, hindi tayo nakatulad sa banko na nakikipag-transact ng business para sa loan o para sa deposit. Hindi tayo nakikipag-usap sa ating supplier para ma-extend tayo ng uh, credit. Ganon. So, pag nakikipag-usap ka sa BIR, dalawa ho yung nangyayari. It's either you exercise your rights. na exercise mo. Siyempre, right mo yan. Pwedeng pansuntok ang right, ha? Actually, right. <laughs> pansuntok talaga. At saka, ine-extinguish mo yung obligation. So, pag nagsusulat ka sa BIR, dapat yung right mo, ina-enforce mo. Pag ina-enforce mo yung right mo sa BIR, nagkikreate siya ng obligation sa kanila. So, very important, pag nagsulat ka ng letter at in-start mo yung letter mo, kinaption mo, request for, nagkaroon ng ang BIR ng obligation. Ano yung obligation nila? To reply, to answer. Nagkaroon ka ngayon ng right. Ayan, kaya yung una nating lecture, best practices tungkol sa pagpa-file, uh, pa, hindi sa pag-address ng letter, inaidentify mo dun yung tao na may obligation sa iyo na mag-answer. Ganun ho kasi simple. Inaidentify mo dun yung opisina na meron sa yung responsible na mag-answer. Ganyan kaganda ho yung itinuturo ko. Kaya kung maaari sana, baguhin niyo na ho yung inyong uh, paggawa ng letter. May panahon pa para magbago. Okay? Ang pagbabago, simulan mo ngayon. Okay? Hindi pa huli. Hindi pa huli. Now, up, ang mga request po, ayan po, isa-isa, explain ko sa inyo isa-isa. Okay? So, itong request pong ito, kapalitan ko lang ho yung kulay ng aking ginagamit, gagawin kong pula. So, ang ba ganito ang basa dyan eh. Uh, immediate, nakikita nyo to, immediate audit request. Uh, pwedeng nga uh, huli yung request. Or, request for, ayan, nalagay mo ngayon yung for dito. Request for immediate audit. Ganun lang ho yun. Okay, saan ginagamit yung immediate audit? Ayan. Sa letter of authority ho ginagamit yan, mga bossing ko sa LOA. Kasi gusto mo mag-audit sila. Second and final. Ayan. Ano yung second and final? I-attach mo ngayon yan sa request. Second and final request for immediate audit. Ibig sabihin nun, nagpa-follow up ka. Second and final request for immediate audit. Pangalawang letter mo na na nare-request mo yung BIR na mag-immediate audit. ano ang ibig sabihin nun. So, compliance notice. Ayan, ito naman. Anong gamit nito? Compliance notice for checklist. Ayan. Dagdagan natin. Audit checklist. Para hindi mawala. Okay? So, ano pa na? Request for. Ayan uli, babalik tayo ito. Request for compliance notice for audit checklist. Ayan. Kung ayaw sumagot uli, ang gagawin mo dyan, madali lang. So gagamitin mo uli ito. Kanya kaganda yung ginawa kong sistema. Re second and final request for ah checklist. Mm. Again, request for notice of discrepancy protest. Request for preliminary assessment notice protest. Request for formal letter of demand protest. Request for final decision on disputed protest. So, ganyan lang kasimple, mga bossing ko. Compliance letter for subpoena duces tecum. Reply letter, o. Oh. letter. Hmm. Kaya hindi nyo na nababasa. O, oh, ayan. letter. Gaganyanan ko na lang. At yung huli, retrieval letter. So, pwede nyo pang dagdagan yan. Naiisip nyo mga letter. Okay? Pwede nyo pahabain yan, sir. Kaya lang, itong pinakikita ko sa inyo, mga template ko to. Ayan. Yung template na yan, eh, napansin ko kasi, yung mga taxpayer, nahihirapang gumawa ng letter. Ha? Pang sagot sa BIR. So, ang letter kasi sa BIR is composed of two uh, ingredients, basic ingredients, facts and law. Again, the two ingredients of a, B a, response or request to the BIR is facts and law. Ayaw nila ng hypothesis. Ha? Ayaw nila ng mga In injury. Ha? Ayaw nila nun. So, kailangan there is a fact and the fact is supported by a law. Yun. So, so, ito po yung pwede nyo, actually, pwede nyo bilhin yan sa aking uh, website. Ito po yung website ko. Yan yung isa. At ito po yung isang website ko. Napakamura ho yung ginawa ko. Para ho, matulungan lang ho yung taxpayer. Ayan. So, pag... It, ayan, sinabi ko na pala rito. <laughs> yung mga template ko yan ay mga winning template. Ibig sabihin nagamit ko na. Okay? Na, na, na ano na sila, na under pressure na sila. So, pwede nyo ho silang gamitin. Pag gamitin nyo kahit ilang beses. Isang beses lang kayo magbabayad sa akin, Eh pwede nyo gamitin yan paulit-ulit. Pagkaperahan din ho ninyo, kasi magkakapera din ako dyan. So, ito po, ito po yung, ang tanong eh, kailan ho ifa-file uh, ang anong dokumento? Ito, ito mag-check tayo uli. Ito yung magiging, uh, uh, kung nakikinig dito yung aking mga interns, please, na, huwag nyo na akong tanungin kung kailan ipa-file. Yung request pro immediate audit, ah, day one yan. Sanabi ko na yan kanina eh. Diba? Pag dumating yung letter of authority, huwag mo paalisin yung revenue officer. O, oh, eto na yung immediate audit. Eto na. Ayan naka-prepared na. Huwag niyo papalisin. Oo, oh, pwede naman maghintay ng 30 minutes yan habang type ninyo, habang piniprint nyo. Ilagay niyo yung pangalan ng revenue officer para i-receive niya. Oh. Tapos yung second and final notice, ah, kung hindi yung sasagot yan, eh di within 5 days. Ayan. Imintay kayo ng 5 days para sumagot. Pag hindi, banatan nyo ng second and final request ang impo importante ng second and final request, ini-establish nyo yung kanilang criminal act. Ano yung criminal act ng BIR? Yun po yung negligence. Yung hindi nila ginagawa yung trabaho nila. Yan. Next is ito pong compliance for checklist. Again, kailangan hunin nyo yan day one pa lang ibigay nyo. Pag hindi ho yan, ano, compliance notice yan, tadagdagan ko lang na eh, dapat huyan yan may audit eh. Ayan. Compliance noted, notice for audit checklist. Ayan. So, again, pag hindi ho ay sumagot, aba, within 5 days, dapat meron din ho yung uh, gagawin kayong dokumento. Ito pong closing conference, ginagamit ho yan, mga, boss mga bossing ko, yung closing conference, bakit inilagay ko sa mukha ko, itong closing conference na to, yung kinukulayan ko ng kulay blue na ngayon, ayaw kumulay yung blue. Ayan. To, to. Dapat yan, within a day din. Yes. At pag hindi ko sumagot, within five days, second and final din ang isusulat ho ninyo. Itong protesto sa NOD, ang suggestion ko ho dyan, is pwede nyo hong gawin yan dalawa within 15 days o within 30 days. Yan ho yung option nyo. So, ang suggestion ko, ang tinagagawa ko sa aking mga interns, within 15 days, sagutin na. Para meron tayong 30 days to prepare the documents to be submitted. O kaya, i-retrieve yung mga documents na nasa BIR. Ito pong FLD, PAN, ay, akin naman dito, Ah uh, within 5 days saka 15. Last day ho kasi dyan, 15 eh. So again, sinasabi ko dito sa aking mga tinuturuan na mas maigi na mas maaga tayong sumagot sa mga protest natin. Pagdating ho sa formal letter of demand, again, gusto ko mas maaga 15 pero pwede ho yung maximum na 30. Ayan. Sa FLD protest po natin, ah, again, 15 at saka 30 ang choices po natin. Compliance with SDT. Okay. Immediate yan. Kung pwedeng i-comply ng mas maaga, okay. Kung hindi naman, meron ka kasing 14 days dito eh. So, ito yung pinaka-option mo. Pero ako gusto ko mas maaga, mas mainam. Yung mga re reply letter mo, ah, pwede yan ng five days. Yung transmittal mo, pagdating sa mga a, a, mga po, protest, meron kang 60 days i-file. Pero ang suggestion ko, huwag nyo na paabutin. 30 days, okay na. A retrieval letter ninyo, dapat yan within a day. Tapos pag hindi, ah, mag-second and final request kayo na isagmit. So, ito hu yung uh, uh, timetable natin for specific uh, letter natin na ibinigay sa BIR. Huwag na huwag ninyong kakalimutan, very important, na yung second and final request para ma-establish natin na may negligence po yung mga taga-BIR. Uh, ang susunod ho kung i lecture mga ka-taxpayer kong mahal, eh how to file a letter request. Eh, paano ba ipinapal yung letter request, sir? Napaka-simple lang. Meron kang first option, Ipadalam ipadala mo through private courier. Ano ibig sabihin nun, sir? Ibig sabihin nun, ah, gagamit ka ng, limawa, JRS Express, ah, LBC, Grab, ah, Lala Move. Yan. Yan yung mga pwede mong gamitin para ipa-deliver yung letter mo. Uh, maganda rin siya kasi mabilis eh, mabilis. Ang kailangan lang dito yung proper documentation. Baka hindi alam ng mga taga-deliver, kanino dadalhin, at paano yung process ng pagpapareceive. Uh, Ang maigi kasi diyan, kung pwede sana maturuan tong mga tao to, na may, merong stamp ng BIR office, yung, ayun nga, dapat merong may stamp. 'di ba meron hong stamp yung BIR. Merong official rubber stamp 'yan. Yung rubber rubber stamp no. Nandoon ho yung name nung receiver. Yung taong nag-receive, yung name ng office, yung date na receive at saka yung time. Yan ho yung proper way ng pagre-receive. Nasa Republic Act ho, Republic Act 11032 po yung procedure na yan. So, kung matuturuan ho nyo yung magpapareceive na tagalalam mo, taga-Grab, uh, o kaya kung ano man, LBC yan, JRS, TEDx, good ho yun. At maibalik ho sa inyo yung receive copy. Best ho yan. Ang number two na pwede ho yung gamin, e eh, gumamit ho kayo ng Philippine Postal Corporation. Ito ho kasi ginagamit ho ng mga court natin at uh, saka yung mga lawyers. Marami hong gumagamit yan. Ang gagamitin yung facility ay yung uh, Domestic Express Mail Service o tinatawag na DEMS. Ayan, susulat ko lang. Para meron ho kayong batayan, DEMS. Ayan ho yung spelling ng DEMS. Domestic Express Mail Service. Okay? Uh, medyo may kamahalan ho yan, pero mabilis. Eh, pero ngayon ho, medyo mabagal kasi nga meron tayong pandemic. Pero pag nawala ho na yung pandemic, mabilis na uli yan. Within, uh, within two or three days, na nando na ho sa tao yan. Eh. Or yung hong registered mail with return card. Pwede ho nyong gamitin ho yun. As uh, suggest ko, yun talaga ang dapat gamitin. Registered mail with return card. Okay? registered, sabihin nyo lang doon sa uh, nasa harapan ng Philippine Postal Corporation, registered mail with a return card. Okay, ayan. So, pag nagpa-receive ka sa BIR, ginagamit ng court siya, pero bigyan mo ng time. Okay? Sabi ko nga, mas maaga ka magpadala ng letter, mas maganda. At yung pinakapaborito ko sa lahat, kung um, malapit-lapit naman kayo at meron kayong uutusan tao, the best, walang tatalo. Personal service. Ayan. Basta yung taong uutusan ho ninyo, i-authorize nyo. Prior ho ninyong kadalan, sabi ko nga, kailangan yung, kung kayo ay corporation, meron kayong board resolution, appointing, designating, naming, sino ho yung taga-serve ninyo. So, bibigay nyo ho yun sa BIR. Meron ho tayong template para sa board resolution, appointing and designating yung pong taga-serve taga, -serve, taga -serve ng letter ho ninyo. And kung kayo naman ay individual, meron din ho tayong SPA, naming, designating, and appointing kung sino yung taga-serve sa inyo. Ginagamitan ho yan ng BIR form 1905. Okay, dyan ho ina-attach ho yung return. So, with this, mga ka-taxpayer kong mahal, okay, with this, eh, alam na ho natin kung paano, kailan, how, the best practice para ho dun sa inyong mga letters na nare sa BIR, pati na ho rin ho sa mga letters na pinadadala nyo sa BIR, madali na ho gawin, okay? Kung wala ho kayong time para gumawa ng letter, sabi ko nga ho sa inyo, available ho na sa aking website, sa aking website, yung pong inyong mga pangangailangang letters. Ayan po yung website ko. So, with that, mga ka-taxpayer, kung mahal, peace and happiness be with you, or life. See you later.